Hello po sa inyo mga Kajansky, kumusta po kayo? So narito po ang inyong kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng linggo, August 28, 2022. Para sa mga taong Aries, iyong-iyo ang araw na ito. Noon pa nagpasya ang langit na ngayon at sa mga araw na darating, ang magandang kapalaran ay daragsa sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero 11, 19, 20, 26, 36 at 38. Para sa mga taong Taurus, yuyuko ang mga karibal mo kapag nagpakita ka ng tapang. Alam nila na sila ay mahina sa araw na ito, kaya't iwasan nila ang mahigpit na pakikipaglaban sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero 10, 23, 25, 30, 31 at 32. Para sa mga taong Gemini, kakaibang sigla ang madarama mo. Ito ay hiwaga ng kapalaran na kaya kasi sigla ay lihim kang inuutusan ng langit na sugurin, abutin at puntahan ang iyong malalaking pangarap. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero 19, 25, 26, 35, 37 at 42. Para sa mga taong Cancer, ituloy mo lang ang iyong mga plano. Huwag kang magpaawat sa mga kontrabidas sa buhay mo. Hindi naman nila alam na handang-handa ka dahil sa maayos mong pagpaplano. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero 3, 12, 23, 26, 34 at 41. Para sa mga taong Leo, malakas ka ngayon. Ang panalo ay para lang sa malalakas at ang pagkatalo ay para sa mahihina. Muli, malakas ka ngayon at ang panalo ay para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero 18, 20, 24, 26, 29 at 39. Para sa mga taong Virgo, bawat sugod, dapat bukas ang isip mo. Ito ang sikreto na makaiwas ka sa hindi inaasahang kapikuan. Muli ay dapat bukas ang isip mo. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero 5, 12, 26, 28, 38 at 40. Para sa mga taong Libra, hihinto ang pag-ikot ng iyong mundo dahil sa isang magbibigay sa iyo ng kalituhan kung babaguhin mo ba ang mga unang pangarap mo. Ito ang babala ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero 13, 17, 21, 25, 27 at 31. Para sa mga taong Scorpio, bigla kang sasaya dahil makikita mo na ang mga pangyayari ay tila nakikiisa sa mga plano mo. Sa nakarang araw parang hirap na hirap ka na simulan ang mga planong ito. Ang iyong mapalad na kulay ay orange. Ang iyong mamaswerteng numero 18, 21, 25, 28, 37 at 41. Para sa mataong Sagittarius, hawakan mo ng mahigpit ang pinaninindigan mo. May magtatakang sumira sa diskarte mo sa pamamagitan ng tila magagandang ideya. Pero sa totoo lang ay mali ang mga ito. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero 2, 21, 23, 38, 40 at 42. Para sa mga taong Capricorn, piliin mo ang madadalian ka. Ito ang sekreto ng kapalaran na hindi ka kailangang mamuhunan ng hirap para lang makuha ang gusto-gusto mong mapasayo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero 7, 15, 20, 24, 27 at 40. Para sa mga taong Aquarius, lumabas ka sa isang sitwasyon na nahihirapan kang magdesisyon. Mas maganda na manahimik ka muna at lumayo sa namimilit na ikaw ay magpasya ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero 11, 13, 27, 29, 30 at 33. Para sa mga taong Pisces, ito ang araw na kapag nagkaroon ka ng kahit kaunting lakas ng loob, makukuha mo ang gusto mo. Hindi naman mahirap sundin ang nasabing payo. Dahil muli, kahit kaunting lakas ng loob lang, ang iyong mapalad na kulay ay purple.
Ang iyong mamaswerteng numero 6, 14, 23, 38, 39 at 42.